Hello guys, so mga chicks si Plaila, so may mga ganam si Kauyan man nila, so kontak lang mo sa mga kabuang vlog ha. So kani sila is affordable jud kayo. So okay, ali na sila. Atong una interview ng una. Plaila sa? Ako si Renzi. Edad? 20. Ang budget? Budget 150. Issue? Issue ganahan guday ko bunan. Wow. B, ato si highlight. Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Wow. So ang ikaduha? Pangalan? Paloma, Pila edad? 17, Ang budget? 350. Issue? Gabato man may bis kanimo, wala ligo. Ato sa i-highlight. Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Ang ikatulo? Grabe. Big. Wow. Di na kinahanglang panitan kay panit na daan. Pangalan? Jenny. Wow, kaindot sa ngalan da. Pila edad? 14. Pila budget? 120. 120 ba? Issue? Mo patol bisig unsa kadag ko. Ula. Grabe sa mga chicks na mo di ari. Before ma. Wow. Wow, pili na mo ani. Kontak lang mo sa kabuang vlog ah. Ari gid oh. Okay.